Hello, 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 hello. Ay, mahina ang ating mahina, mahina, mahina. Hello, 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 hello. Uh, hello, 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 hello. Tururun, tururun, tururururururun. Da-da-da-da-da. Hi! Salamat sa patamsak dyan at sumilip. Maraming salamat sa patamsak, sa sumilip dyan. Pwedeng-pwede ka pong magbaba ng yung link para naman mai-pin natin. Ayan. Medyo wala pa tayong music ngayon dahil ay, ano yan? Wala pa tayong music dahil ginagamit pa yung isa kong cellphone. Hi, mega love shoutout sa naka-BG. BG ngayon. Naka-BG ngayon. Maraming salamat sa patamsak dyan. Mula ng aking masilayan, tinataglay mong kagandahan. Di na maawat ang pusong sa'yo ay magmahal. Laman ka ng puso't isipan, di na kita maiiwasan. Pag-ibig ko sana ay pagbigyan. Bakit ba ikaw? Ako na lang muna ang sound ngayon. Ako na lang muna ang sound ngayon dahil wala tayong music gamit ang isang cellphone natin. Bakit ba ikaw ang naiisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang puso mo ay may mahal na ngang iba. Ayaw magpaawat ng aking damdamin.
Tunay na mahal ka na, sana'y hayaan mo. Ibigin kita, maghihintay pa rin at aasa. Higa. Masaya ka ba ngayon? Na. Hello? Hello? Monitor. Recording. Monitor. Hello? Hello? Sound check. Hello, sound check. Hello, sound check. Hello, mega love shout out at 2,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita dyan. Natamsakan. Zile eu alerg, gel mile pe Maidan. We'll always love you. We'll always love you. You
Love you. Patay si Uwak. And I will always love you, yeah. Dalisay. Kailangan ba na magwakas itong pag-ibig? Bukas ngayon'y wala ka na sa'king isip. Hindi mo ba naaalala ang mga kahapon? Na dati ay anong saya at anong tamis. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan lamang. At tuloy na masasaktan ang mga puso. Bakit kay sakit pa rin ng paglayo? Na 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 na. Hi, Mami Ellie. Salamat po sa patamsak. Mega mega love shoutout po sa iyo. Salamat po sa pagbisita. 2,000 viewers. Mega mega love shoutout sa iyo. Sa inyo po. Mami Ellie, salamat po sa pagbisita. Medyo wala po akong music ngayon. Ginagamit pa ang isa kong cellphone.
Ayan, maraming salamat po sa pagbisita nyo. Ayan, baba po kayo ng link nyo para mabisita natin. Bisitahin natin habang wala pang viewer. Sadyang pag-ibig natin ay nakakapanghinayang. Ngunit sa ating mga mata ito'y kalabisan. Tuloy na masasaktan ang mga puso. Bakit kay sakit pa rin ang paglayo? Part 9. Sana'y malaman mo, hiling ng puso ko'y pag-ibig mo, aking mahal. Kailangan ko'y ikaw. Kamitaw! Back up! Si Kamitaw lang. Mega love shoutout sa iyo, Kamitaw Vlog. Morning bro, good morning, Kamitaw Vlog. Kamitaw TV Vlog, I'm sure. Ayan, Kamitaw TV Vlog or Kamitaw Backup. Si si Mami Ellie. Dahil si Mami Ellie ay kakilala ni Ate Dora. Si Ate Dora. Hindi ako nakabisita sa live ni Ate Dora kagabi kasi grabe yung ko. Dating tamsak. Dating tamsak sa Premier Mohus. Ay, nga pala. Naibaba ko na pala yung Ay, hindi. Hindi po yan. Bago po yan. Bali, po yan. Ay, siguro nakatamsak ka na lahat. Lahat na araw-araw, every every 8 p.m. ng gabi or PM nga eh. Every 8 p.m. meron po akong magpi-play na premiere. Ayan. Mega love shout out sa iyo. Wesley Official Vlog. Mega love shout out. Maraming salamat po sa pagbisita. Lahat ng Premier Mohus na tamsak ko na. Ayan nga ang sinasabi ko. Hanggang po yan eh. Hanggang August 1. Hanggang August 1 po ang premiere ko. Every 8 p.m. may magpi-play po. Kahit nga ako nakalimutan ko. Kahit nga ako nakalimutan kung may sarili kong premiere, hindi ako nakadalo. Kahit naka-notify me. Kahit naka-notify sa akin, nakalimutan eh.
Nagpapalaki kasi ko nagpapalaki ako ng aking ah, watch hour. Kaya halos pati ang sarili kong premiere, nakakalimutan ko na. So ayan, sa lahat pong nandito sa aking live, bumisita, meron po tayong nakapin na si Mami Ellie, very supportive friend, very organic friend. Kakilala po yan ni Ate Dora na very, very supportive friend. Ayan, si Mami Ellie de los Santos. Ayan, kung sakaling madikitan nyo po, wag po ninyong kalimutan mag-iwan ng bakas sa kanya para naman po kayo po ay kanyang mabalikan. Ayan, maraming salamat po sa inyong pagbisita sa aking channel. Kamital Dan Full Pack from Mami Ellie. Ellie de los Santos. Ayan. Maraming salamat po sa full pack. Mami Ellie kay Kamital. Ayan. Si Kamital. Yan po, si Kamital. Kamital TV vlog po yan. Back up niya lang yung Kamital back up. Ayan. Ang main niya, nandyan yung naka-link. Ayan. Maraming salamat sa lahat. Kamital. Medyo boring talaga pag walang music. Pag walang tsaka mahina yung bisita natin. Pag walang music. Kasi boring na boring. Kahit medyo madaldal ako, kung ano-ano na yung sasalita natin, wala, hindi tayo maka-entertain. No? Yan, pa-help naman guys. Pa-help. Oh yeah. Mami Ellie, wala kang harang host. Wala pang harang Mami Ellie kasi hindi pa naman po ako nagsasahod sa sa YouTube. Pero ang ibang videos ko po, meron na pong harang. Wesley Official Vlog, Dana Dikit from Mami Ellie de los Santos. Ayan. Mega love shout out sa iyo. Needs for 2 vlogs. Salamat sa patamsak dyan. Maraming salamat po sa patamsak. Needs for 2. Wala pa akong sahod, Mami Ellie. Kaya medyo nagsiseryoso sa pag may ginawa po kasi akong alagad. Tapos yun ang ginagawa kong pang view sa mga sa mga live. Pinapaabot kong umaga. And pagdadating ng hapon, nakikita ko na yung watch hour na may dinagdag siya. Kung may dinagdag. Maliit nga lang po yung na idadagdag na watch hour. Pero pwede na. Basta umaakyat siya. Masaya na ako dun. Masaya na akong nakikita kong ang watch hour ko nagdadagdag. Kasi pag napabayaan pala ang channel natin, siguro pag umabot sa
isang linggong hindi ka nakapag-update, nagbabawas yung ano natin, nagbabawas yung watch hour, nagbabawas. Hindi lang watch hour, pati yung ating mga subscriber. Pa-play mo sa kamag-anak mo every night. Wala mga basher. Mga basher yung mga kamag-anak ko. Kaya wala tayong maasahan. Oo, kaya nga 2 beses kami nag-LS host. Kaya nga, yung pag-LS malaking tulong na rin kasi yan yung yung ganito, ganyan, may mga bumibisita sa akin. Malaking tulong na rin po yan kahit pasilip-silip. Kaya maraming salamat. Pero yung mga nag-aayuda tayo, syempre may mga naka-ready tayong pang-ayuda sa kanila. Kasi syempre, bilang pasasalamat sa pagbisita nila sa akin, bilang pasasalamat, nag-aayuda tayo. Di ba po? Yan po yung bilang ganti ko sa pagbisita nila. Lalo na yan si Kamital, si Ate Dora, yung mga malalakas talaga sila. Pero yung mga kasi ganyan gawa namin every night and pag gising play ko. Yun. Yan din ang ko ginagawa. Pag gabi, nagpi-play ko ako ng sarili kong video. Nagpi-play ako ng sarili kong video. And syempre para mag-count yung watch hour, ibang channel yung ginagamit ko. Ayan, kami taga-ayuda ang mga supporter namin sa baba. Yan. Yung mga sumisilip at nag-BG talaga o yung nagtatambay, nagsusupport talaga. Kasi sa panood mo ng live, sa panood natin ng live, ako nga po panood lang ako sa live ni Ate Dora. Iyan, sa'yo rin po. Medyo di pa ako kasi kahapon lang kita nakilala kay Ate Dora. Tapos yung may mga GC rin na pinasok ako sa GC. Nagla-live sila. So, yun yung lagi kong binibisita. At yung iba, nakakarating sa akin kasi nakikipag ako sa kanila. Nakikipag-support nakikipagdikitan. May supporters kasi kami host na regular mula start ng namin. Sana all may supporters. Nagbilao ka na ako. Ay, mega love shout out. Sino ba to? Mega love shout out to Ligo Vlogs, MLB to Ligo Vlog. Hi, all friends. Hello, maraming salamat po sa pagbisita mo at sa patamsak dyan. 4,000 viewers. Thank you so much po sa pagbisita. Ayan, pwedeng
pwedeng-pwede po kayong magbaba ng inyong bahay para naman ating mabisita at madikitan ng ating mga bisita dito. Maraming salamat po. Kaya thanks God at may mga friends kami na mga supportive talaga sa amin. Yan. Bihira po yung mga friends na talagang magsusupport. Kasi pag like Dan Brother, thank you po MLB si Tilugo Vlog. Ayan. Eli Garo. Eli Garo, hey, hi. Eli Garo, hi. Tagaro, hi. Way, hi, Garo, hi. Eli Garo, hi. Ba't Garo, hi. Garo. Ba't Garo? Hi, 4,000 viewers. Thank you so much sa pagbisita, guys. Ayan po si Mami Ellie. Very, very organic friend. Very supportive friend. Parang salita ng ibang lahi nga. Pero parang Pilipino siya. Hi, Ellie de los Santos Garuhay. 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 Ba't Garuhay? MLB hello from Ellie de los Santos. Ayan. Hello, Cherry. Cherry Alvarez. Hello. Hi. Tapat lang to ng bahin namin. Mega love shoutout sa'yo. Sir. MLB Tilugu Vlog Garo means sir. Sir, hi. But, ano yun? But, ano po yan? Si Mami Ellie. Mami Ellie daw. Mami ang tawag ni Ate Dora. May natutunan na. San galing po yan, Sure, done. Sure. Yan. Salamat, Cheryl Alvarez. Salamat po sa pag-share ng aking live. Kahit medyo boring ang ating, ang tawag dito, live dahil wala tayong music ginagamit ni Donya. Pero dahil dyan sa pag-share mo, mega love shoutout sa lahat ng mga taga Magaraw at syempre sa Boss Organization dito sa ating lugar. Cheryl Alvarez, mega love shoutout sa Alvarez, family Alvarez. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan. Sa family Alvarez. Mega love shoutout sa mga family Alvarez ng Magaraw. Ayan. At syempre sa Boss Organization natin dito. Ayan, mega love shoutout sa mga taga dito sa atin. Alam na nila yan. Di natin pwedeng sabihin ang pinaka-complete na address natin, baka lusubin tayo dito.
Ayan, abangan nyo yung ating bagong gagawing YouTube channel na ang magiging pangalan ay Gayon Bicol. Gayon Bicol Vlog. Ayan, ang ating gagawing YouTube channel na ang magiging content ay yung mga magagandang lugar dito sa ating minulatang lugar. Minulatang, ano ba? Basta yun ang ating magiging content. Please nyo connect, friend. Return, sure, friend. Ayan. Ayan, ang return, sure, friend. Ang sure na very, very sure, friend, na mga nandito talaga, tayo-tayo lang naman Ang mga sure, friend, ayan. MLB Telugu Vlog, pwede mo pong dikitan ang lahat ng nandito, pero lang dito kay Cheryl Alvarez dahil ito po ay nagsusupport lang sa akin or nanonood lang talaga siya sa live ko. Sa mga YouTube channel na katulad natin, pwede kayong bisitahin niya ni Cheryl Alvarez. Ayan, supportive friends yan, pero hindi siya nag-vlog, hindi siya nag-YouTube or hindi siya, basta wala siyang content, nag-aano lang siya. Stay home sa aking YouTube. Ayan, mega love shout out sa MLB Telugu. Lahat pong nandito, pero lang kaya Cheryl Alvarez, pwede mo pong dikitan at mag-iwan ka lang po ng bakas sa kanila para ikaw po ay kanilang mabalikan. Ayan. Sabihin nyo lang kung saang live ka galing or pwede mong sabihin yung aking channel sa hulihan ng iyong bakas para malaman nila kung saan kang galing na supporters. Ayan. Mga very organic friend po yan. Si Mami Ellie or Ellie de los Santos. Ayan. Si Kamital TV Vlog or Kamital Backup. Ang link niya ayan. Ni Kamital TV Vlog. Ito po si Needs for to Vlog. Need for to Vlog. Ayan, si Wesley Official Vlog. Basta ito yung mga laging nandito sa aking channel Kahit wala sa aking gaanong nanonood sa ngayon, talaga naman hindi nila ako iniiwan. Pabalik-balik lang sila, ganyan. Stay home. Ayan. Lagi silang nandito. Kaya maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa aking channel. Ayan. Pwede mo po yan MLB Telugu Vlog. Pwede mo po silang ayan, ipin na kita. Ipin ko lang po si MLB Telugu, Mami Ellie. Ayan.
Si ano pala. Salamat po, Mami Ellie. Naghahati yan si MLB Telugu ng Sure Friend. Ayan. Naghahanap siya ng Sure Friend. Sa akin naman mga Sure Friend tayo. Mga Sure Friend tayo. Kasi nakikita ko na talagang sure friend tayo nandito. Ayan, nandito ako sa bahay mo, MLB Telugu, sa iyong aray. Sa iyong pagluto, ayan, Mami Ellie, medyo si MLB Telugu vlog ay talaga namang napakaliit pa ng kanyang channel. Nagsisimula pa lang yata ito Nagsisimula pa lang siya mag YouTube vlog. Ayan. Kala ko manok. Isda pala. Kala ko manok yung inuhugasan. Isda pala. Ayan, pang 294 ako sa iyo. Gawin natin 300. Gawin ko ng 300. Ako nang bahala niyan. Telugu, nandiyan ka pa ba? MLB, Telugu? Gawin ko ng 200, ay 300 ang yung, marinate? Ay, ano ba itong salita niya? Pinoy ka ba? Parang hindi siya Pinoy. Hindi pala siya Pinoy. Indiana. Marunong ka ba mag-Tagalog? Sarap. Yummy, yummy. Hello, dear brother. I'm connect our channel. Please check. Ayan. I'm here. Done to you, MLB Telugu Vlog. Done to your channel. And I'm support sure friend. Papalaban natin. Sister? Oh, yes. Hi, Sister Telugu. Sister Telugu. Mano-nosebleed ako. Nosebleed.
Di ako marunong mag-English. Mami Ellie, please help. Brother, complete, Moni complete? No, I'm not complete, Moni. No, no, no. No. Hirap mag-English. Telugu, MLB Telugu. I give you eight eight supporter from Mr. Dalisay Boam. I give you 8 supporters. You have dinner. Yes, I have dinner. Naku, magpapalaban ako English dito. Hi, MLB. MLB Telugu. Another one from supporter Mr. Dalisig Vlog. Okay, Santos. Okay, Santos. Santos. Where are you from? Where are you from? MLB Telugu. Mega love shout out OFW ako. Night sa kanila. Who's ay night sa kanila? MLB Dana from OFW ako. Thank you so much OFW ako. Ayan po si MLB Telugu, medyo na nosebleed ako. Pero naintindihan ko naman yung kanyang mga chat. Ang problema nga lang, gusto kong magsalita, hindi ko ma-pronounce ng ano ba yun? Tama yung gusto kong sabihin. Naintindihan ko naman yung ano niya. Another, I give you a banana or a supporter. MLB Telugu Vlog. Another one. And I give you Santos brother your channel only one bid the brother. Boyd brother. Ito? OFW ako Dana, thumbs up, dating dikit. From Mami Ellie, hi OFW ako. Garu. Ayan, from MLB Telugu Vlog. Pero naintindihan tayo kanina, Mami Ellie, no?
naintindihan niya na hindi hindi natin naintindihan yung garo. Na-explain niya. Kaya na-explain niya. Thank you so much guys, and thank you so much MLB, OFW. Tararara. Tug, tug, tug. Hello? Hello? Hello, MLB Telugu? Hanggang ganito na lang ako. Nice, very nice. I give you another support. Very sure ano sure friend from me, from support from me. Ano ba? MLB, I'm a girl. Yeah, MLB Telugu Vlog, Ellie De Los Santos. It's a girl, not boy. Okay, Santos Garo. Okay, Santos Garo. Ba't Garo? Mean siguro ng Garo, sir. Ba't baka baliktad yan, Mami Ellie? Kausapin mo, Mami Ellie. Only one video your channel. Garo, sir, yata host. Oo. Santos Garo. Santos. Garo, sir, yata. Garo, sir. Ang garo kaya, parang ganyan sa akin. Dito. Salitang ano. Ano siya? Indiana. Ayan. Indiana. MLB, mega love shout out. Mega love shout out. MLB Telugu Vlogs. You have now is 300. I give you now 300. I give you now no. You have now 300 subscriber. Okay? You understand? Sana ako Sumasakit ang ilong ko, Ate Ellie. Ah.
So much. Thank you yata to. Thank you so much. Thank you so much. Ay, TG. TG so much. Ano ba? Now done. Now done. I give you eight eight supporters, and you have now 300. Ayan na, kausapin nyo naman Mami Eli. Ay, may main. MLB, may main. Okay. Hello guys, pwedeng-pwede po kayong magbaba ng inyong mga bahay or link para naman masuportahan natin or madikitan katulad nitong taga-ibang bansa na si MLB Telugu Vlogs. Pwedeng-pwede po natin siyang suportahan para naman at syempre, wag po kayong magkalimot na mag-iwan ng bakas sa kanya para naman kayo po ay kanyang mabalikan. At syempre, siya po ay English. At at hindi ko talaga ay mahina ako sa English. Pero nakakaintindi ako. Ayan, Mami Ellie! Baba ka ng link mo. Ay, sino pa ba? Sino pa ba ang nandito? OFW ako. Mega love shoutout sa'yo. Nandyan ka pa ba? Kasi nag-support siya. Si OFW ako. MLB Telugu Vlog. Mega love shoutout. Are you understand to speaking in Tagalog? Telugu Vlog. You understand speak Tagalog? La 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 la. Zile eu alerg, gel mile pe mai. Salamat Mami Eli sa pagtambay sa aking live.
malaking tulong po yan para sa akin. At siyempre, ako po naman ay magbabalik or support din sa iyong live. Kaya naman maraming salamat po. Ayan. Pin po ulit kita, Mami Ellie. Baba mo ulit, Mami Ellie, yung link mo. Pin ulit kita. O pwede naman sa akin. Yata na. Sa akin ba to? Oo. Hi, hello, MLB, Tugu. And I will always love you, yeah. MLB Telugu, I have premiere and starting tonight 8 p.m. and ano ba yun? Basta yun na yun. Ano na kaya? Hindi sinasadya. Ba't nahihiya ang puso ko? Bakit sa dinami-rami ng kaibigan ko? Ikaw pa, paano na kaya? Ikaw ang nagbigay ng pag-asa. Mr. Dalisay, give you 5 banana already. Ha? Ako? From MLB, Mr. Dalisay, give you 5 banana already. Salamat, Mami Ellie, sa pagbigay ng banana dyan sa amin. Hello, MLB. Hello. Tama ba ako, host? 5 bigay mo? Na? No! 8 ang binigay ko sa kanya para nasa ano na siya. 300 plus na si MLB. 300 plus subscriber. Tsaka hindi niya alam yung banana yata kasi ano pa siya, bago pa lang sa YouTube. Supporters na lang. Supporter. MLB, sorry. He give you 8 banana. Naintindihan niya naman siguro yung sinabi ko kanina. I give you Okay, Santos, girl. Girl. Ay,
Kausapin mo, Mami Eli. TG. TQ. Ha? TQ? Thank you daw. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, brother. Brother daw. Thank you so much. You most welcome. MLB. Telugu Vlog. Most welcome. Most welcome. You always visit my YouTube channel and my live every day, every 1 p.m. to unlimited hour. You understand? You understand, my friend? Are you understand, my friend? My speaking? Okay, okay. You ano ba yan? Okay. Nagka-differential ka dito. Okay? Okay. MLB Telugu Vlog. Grounded eh. Hello? MLB Telugu Vlog, I always live every day 1 p.m. starting 1 p.m. to to unlimited hour. Ano pa ba yan? Mami Eli. Mami Eli. Nandiyan ka pa ba, Mami Eli? O baka dumudugo na yung ilong mo dyan, Mami Eli, sa English ko. MLB, you visit always my live, okay? Okay, Mami, Mami Eli tuloy. Siguro habang tumatagal na nandito siya, matututo ako mag-English. Magsalita ng English. Pagka natin siya. Nakikijamming siya eh. Dun, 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 dun. Ikaw ang buhay ko, ang hiniling ng puso ko. Mas madaling magsalita kaysa mag-comment dito, host. Ako tuloy, mas teka lang. Mas parang mas ako, madaling mag-comment kaysa magsalita. Kung
Yung nakaano ako, StreamYard. Akyat ka, Mami Eli. Ano, akyat ka sa live ko para kausapin mo si MLB Tuligo. May kasama siguro yan si ano. May kasama siguro yung ano si MLB na Tagalog. Pinagtatawanan lang tayo. Kaya idudugo ng ilong ko. Nosebleed ako. Ikaw ang buhay ko, ang hiniling ng puso ko, wala nang hahanapin pa sa isang katulad mo. Ano, Mameli? Santos Garo, my message, you don't understand. Oh, they bagadaan na intindihan ni ano, ni ay ano, may message. Oh. Ang message daw niya, di mo naintindihan, Mami Eli. Mami Eli, ku. Open arm. Hello? Lying beside you, here in the dark, feeling your heartbeat with mine. Softly whisper, you're so sincere. How could our love be so blind? We set on together, we drifted apart, and here you are by my side. So now I come to you with open arms, nothing to hide. Believe what I say. So here I am with open arms, hoping you'll see what your love means to me. Open arms. Mega lang shout out, Dika. Wait lang ha. Living without you, living alone. This empty house seems so cold. Wanting to hold you, wanting you near. How much I wanted
so much. Ayan. Nag-try lang ako. Ayan, jadyakitan ko na. Puta. Regine. And, mega love shout out, Binakuta Rajini. Ayan. And, Ate Dora, ayan, nandito si, Mami Eli de los Santos and Kaka Bunila. Thank you so much sa pagbisita nyo. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa inyong lahat. Kuya Kaka Bunila, ang very supportive friends ko. Kung hindi dahil sa kanya wala akong alam sa YouTube. Hi, all friends from MLB. Kuya Kakabunil, kausapin mo to si MLB Tuligo. Kasi ano siya, English, hindi ako marunong mag-English ng dire-diretso. Ay, tuog. Living without you, living alone. Wait. Okay, brothers, take you my daughter, fever school ki. I'm going. Okay, always take care, my friends. Always take care. And maybe tomorrow I'm starting another start live tomorrow. Sorry, I'm not here. Huh? Sorry, I am not here. Okay, don't worry, my friends. Don't worry, my friends. It's okay. If you have time, another visit my live. And every day my live is starting 1 p.m. always. And okay, my friends, don't worry, and it's okay. Always take care, and God bless you always. Thank you for visiting my live. Tomorrow coming, brother. Okay. Thank you so much. Thank you. Kamital TV vlog. Kakarating mo pa ng Kamital TV vlog. Napalaban ako sa English. Baba mo, ano mo, pipin ko Kamital TV vlog. Ayan o, napapalaban ako sa, kay MLB. Silugo. Another na pa.
Mega mega love shoutout sa'yo. Kami to TV Vlog. Ibaba mo na ang iyong bahay. Bye bye my friend. Bye bye. Thank you so much. God bless you and always take care. Please support me. Thank you. Okay. I always support you. And thank you. Thank you. Thank you so much. Thank you. Bye MLB and God bless. Mami Eli. Pinabayaan mo ako Mami Eli sa pag ano kay MLB ah. Tinanong ka ni ano MLB kung intindihan mo yun. Mami Eli. Ow! Bye-bye, Santos Garut. Thank you. From MLB. Ayan, thank you. Your support. Okay. Thank you your support daw. Thank you for support. Mami Eli. Bye-bye. Bye-bye. Ano? Bye-bye. MLB Telugu Vlog Guru. Tinanong ako bakit isa lang daw video ko. O sabi ko, di yan ang main. Di niya nakita yung link na binaba ko. Bago pa lang kasi yan siya, baguhan pa lang sa ano. Nasa 300 pa lang Mami Eli yung ano niya. Kaya I'm sure na hindi niya yan alam. Hindi niya yan alam yung link na pag kiniklik niya, ang naiklik niya siguro yung ano, yung ninja. Kaya noong inulit ko na gets na niya. O nga po. Okay da baga. Ay okay daw. Okay daw sabi niya. Okay. Okay. Ayan Mami Eli, si Kaka Bunil, kilala mo po ba yan? Nasa ibang bansa po yan si Kuya Kaka Bunil. Ano yan? Nagsusupport lang siya sa ano, ipiniplay niya nga minsan yung ano ko, yung mga video ko, makatulong lang. Dating dikit ko na, post, nagtamsak na ako. Kay Kakabunil, Kuya Kakabunil. Daming kadikit niyan ni Kuya Kakabunil. Inanyo niya nga ako sa ano. Pina-add ako sa ano niya, sa GC. Kaya ano, Ate Inday Kikay. Yan.
Ayan, ayan. Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo? Maligayang kaarawan. Diyos ng puso. Umiiyak ang puso ko't lumuluha dahil sa'yo. Kay hirap palang umibig sa katulad mo. Kay hirap sabihin na minamahal kita. Sana maulit muli. Lumipad patungo. Paano na ang puso ko na umiibig sa'yo?
Ikaw ang pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay, nang kay tagal, ngunit ngayon'y nandito na ikaw, ikaw. Nasa ulap ba ang iyong mga mata?
Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit para lang sa'yo ngayon ang lumayo. Binakuta, Regini, mega mega love shout out. Hi, new friend. Hello. Mega love shout out. Mega love shout out. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit para lang sa'yo yun ang lumayo. Ipagpatawad mo. Minahal kita agad. Di ba dapat mapagkatiwalaan? Big stains? Let Breeze handle it. Remove tough stains with Breeze. Available in big packs. Yes. Binakuta, kay Jamie. Mega mega love shout out. Thank you so much for visiting my channel. Thank you, thank you. MLB World High. Dancing with the beat. Wait.
support other to each other. This is Team Rocket. DJ Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Alright, ticket. Alabira, was. Ilim nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. Sobrang dami kong problems with my scalp before because
I never focused on taking care of it. This is the Kerastase Potentialist, and ever since I used that product, sobrang life-changing. I've never scratched my scalp na. Like, it's not itchy as it was before. Feeling powerless with limited choices? Not anymore. Because with Smart's new Power All 99, I have the power to do what I want. With 8 gigabytes for all sites and apps, I have the power to play, to watch, to share, to stream. Everything! Plus, Only TikTok gives me the power to stay on my FY feed and Only Text power to stay in touch. All that power for just 99 pesos. Load Smart's new Power All 99 for the power to do what you want. Best choice I DJ Boom Boom Idol. This is the Big Star DJ. Boom Boom. Bomba, Birada, Public Mayday. Saot kamayan, basi kasangdan, magwaswasaon kay mo si DJ Boom Boom Idol.
Nakita natin kung ano nangyayari pag mahina ang katawan at immunity. Nung nanghina dad ko, nag-worry ako. So, in-insure ko na. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.
DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Today, I would like to provide the latest smart office product to all of you. On the day of July 27th, Huawei brought the latest smart office products to APAC customers, including 3 new laptops, 1 flagship tablet, and 1 TWS earphone. This is the new MateBook X Pro. See greatness in lightness. The Huawei MateBook X Pro has a cutting-edge, skin-soothing metallic body and 14.2-inch Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
usok? Use new Sunsilk for all-day smooth and fragrant hair. First day taping! Pero may last day ng buhok. New Sunsilk with Active Infusion. A blend of oils, vitamins, and proteins para all-day smooth ang hair na may bangong nakakagigil. Walang makakapigil. Action! New Sunsilk with Active Infusion. Feel the music of Iloilo Beats Club DJ. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs.
Bumbong. Basta DJ Bumbong, the best. The best na, mapasahog ka ba? Ang iba sinigustuhan, inikahap-tahap ba sitikangan, kay di na maantos hinilat iyan, ang damo nga karo kaya ka. Mahal nga tuba, mahal nga malani, lubos na bumugod, irik makarira. Daw tubig, magaigulan ang bait, nalangoy hapon ul, irigot na pit, padis at paksing malinaga, magpirik nung mag-aga, iyang pag-ilod yung pikada, bilisan unan hunya hugada. Aberbutang iba gustuhan, inintahap-tahap ba sitikangan, kay nila maantos hinilat iyan, handa mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya ikon, imo pagpalakat. Nalangoy hapon ul, irigot na pit, padis maras ang asumsuman, ganhin puti kung katulpukan, labis na tudlak sa bawan, sugudan karo kayakan. Aberbutang iba sinigustuhan, inintahap-tahap ba sitikangan, kay di na maantos hiningat diyan, handa mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat, upaya iton, imo pagpalakat, pag-imat, ngan ayaw pahuway.
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Outlet ticket. Alabira, was was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom Idol.
Kumba, Birada, Public Meetings. Saot kamayan, basi ka sandag, magwaswas saot kay mo si DJ Bongbong Idol. The best music mix on here on DJ Bongbong Remix. DJ Bongbong Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. This is Team Rocket.
Boom Boom. DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Iloilo Beats Club. This is Team Rocket. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket.
mapasaot ka pa. Iloilo Beats Club. Team Rocket. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom.
Bongbong Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias for Year Beats Club. Outlet ticket. Alabira, was. Inig nun, hindi sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom Idol.
Bomba, Birada, Public Maydangs. Hello, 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 hello. Base ka sandal, magwaswasaon kay mo si DJ Bongbong. Idol. The best Hey. on the DJ Bongbong remix. Ta-da-da-da-da-da. Hello, mega love shout out of 1,000 viewers. Thank you so much sa inyong pagbisita at sa pasilip-silip. Thank you so much. Ayan, DJ Bongbong. sa lahat pong bumisita at nagpatamsak, maraming salamat po sa inyong lahat. Iloilo Beats Club. DJ Bongbong Idol. Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di pinagdana. Imposible mga kwento. Hello, mega love shout out. Mga kwento.
Bakit pa ba? Hi, 1,000 viewers. Thank you so much sa iyong pagbisita. Kung sino ka man, magpakilala ka. Bigyan muli. Gusto ko maging strong katulad niya. Keep trying. Get stronger. Cheese Whiz. Muli ay iyong pagbigyan, ako'y nagkamali. Muli ay iyong patawarin, ako'y nagsisisi. Alam kong ako'y nangako, di na maulit pa. Ako'y nagkamali sa'yo. Muli ay patawarin mo. Ako ba'y iyong yayakapin para ay gayang limutin? Magtiwalang muli, maling muli, magbalik ka sa akin. Di ko kakayanin kung ika'y mawawala sa aking piling. Mapuputo lang ano. Antok ako. Ang iyong gusto'y susundin, magtiwalang di sinasadyang maging hindi tapat sa'yo. Nananako nangyaring di ginusto. Ako pa ba'y kayang yakapin? Na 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 na. Paano
nagiging bugot demonyado. Pwede bang ako na lang ulit? Baka sakaling konti pang ako'y may daratnan. Paano na kaya? Sana'y malaman mo. Iwan ko sa'yo. Bigyan muli. Ewan ko sa'yo, hindi ko alam. Ay naku, cellphone ko. Ano nang nangyari sa'yo?
Pwede bang ako na lang uli ang ngalang lagi mong nasasambi? Baka sakaling magbagong takbo ng isip mo, kaya tinatanong ko na, baka kasi pwedeng ako na lang. Pwede bang subukan pang isa? Baka naman ako'y mahal mo pa. At kung wala nang damdamin sa aking ayos lang, hindi ako magagalit, pero baka pwedeng ako na lang ulit. Hayaan mong ika'y tulungan ko hanapin ang lugar sa puso mo. Siguro kahit konti pang ako'y may daraan, ako sana ay pagbigyan. Tingin mo ang halin ng puso ko, nananabik ang buhay ko sa'yo. Araw-araw wala akong ibang hihiling, magbalik ka sa piling mo. Baka kasi pwedeng ako na lang ulit. Hayaan mo ika'y tulungan ko hanapin ang lugar sa Ilis extra big ito, extra dami, extra sulit, pansit na worth ito. araw-gabi. Bakit naaalala ka? Di ko malimot-limutan sa ating ang nagaan. Kung magtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Dinggin ang dahilan ako ay pagbigyan. Kailangan ko tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang tintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroon pang daramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba sayang naman? Lumipas natin sila ba kailangan? At kung nagkamali, tayo na't ulitin ang pag-ibig natin.
binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. I believe may ibang pangarap pa, at kahit tagal nating di magkikita, kung saan dalhin ang puso mo, asahan mo ang pag-ibig ko'y sa'yo. Lumipas ang araw at parang kay tagal, sa mga bituin nakatingin, kausap pa ikaw. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa, pagkat mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Uy, ikaw ang paman, kahit tayo'y magkalayo, tadhana na ang siyang daan ng pag-ibig mo'y maramdaman, basta't ikaw pangako ko. Araw-araw maghihintay, hawak lamang ang sinabi mo, baka mahal mo rin ako. Tama na sa'kin ang minsay, binigyan mo ng pag-asa, basta't mahal kita. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Ikaw lang at ako ang magsasabi ng I love you. Excited na kayo mag-outing ulit? Oo, mag-swimming, mag-hiking. Hindi ko na kaya yan. Iwan na lang ako. Pa, kailangan ni Mama ng lakas at immunity niya. Lactose intolerant si Mama. Hindi siya hiyang sa dairy. Ano kaya pwede niyang inumin? Introducing Bakit kaya? Bakit ka ba naghihintay? Nahimukin pa, pilitin ka ng tadhana. Alam mo na kung bakit nagkakaganyan. Lumulutang nasasayang ang buhay mo, at ang binubulong ng iyong puso. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Ba't ikaw ay kaagad sumusuko?
kunting hirap at munting pagsubok lamang. Bakit ganyan? Nasaan ang iyong tapang? Naduduwag, nawawalan ng pag-asa, at iniisip na natutulog pa. Natutulog ba ang Diyos? Natutulog ba? Sikapin mo't palitin mo't tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalaing natutulog pa ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Dapat nga ba na ikaw ay maghintay at imukin pa, pilitin ka ng tadhana? Gawin mo na kung ano ang nararapat. Magsikap ka at magtiwala sa may kapal. Nakahandang Diyos na malalay sa'yo. Hinihintay ka lang, kaibigan. Sikapin mo, tulitin mo, tibayan ang iyong puso. Tanging ikaw ang huhubog sa iyong bukas. Huwag mo sanang akalaing natutulog ba ang Diyos. Ang buhay mo ay mayroong halaga sa Kanya. Nasira ang charger, nakalimutan ng gift, naubos na ang meds, kaya ma-deliver today with Lazada same-day delivery. Walang pang order, walang pang pa-deliver. Mahirap man ang buhay, aking matitiis. Basta't walang tanik ka lang nakatali sa liig. Hirap ay makakaya kung ako ay malaya. Sa kuko ng agila sa akin ay pumupuksa. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga. Sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Kailangan oras upang labanan ko ang mga pang-aapi na sagad na sa aking buto.
Ngunit walang kalayaan habang naroroon ang kuko ng agila, sa liig ko'y nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Mahirap man ang buhay, aking matitiis, basta walang tanig ka lang nakapali sa liig. Ngunit walang kalayaan habang naroroon ang kuko ng agila, sa liig ko'y nakabaon. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Make a loud shout out, Jen. Hi. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga, sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Sa sariling lupa ay alipin ako ng banyaga, sa kuko ng agila kailangan kong makalaya. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Ako'y palayain sa kuko ng agila, mapang-alipin. Kung sakali tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ay darating isang tulad mo na para sa akin, at sa habang buhay ay aking iibigin. Kung mamasdan ka ay may ibang nadama, na buhay muli ang isang pag-asa. Nasabing ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin.
Masdan ka ay may ibang nadama, nabuhay muli ang isang pag-asa. Nanabig kong ikaw at wala ng iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, pininig ng langit ang aking nagdagan. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di na hahayaan na ika'y mawala sa akin. Sa'yo ko lang nadama ang pag-ibig na kay ganda. Bubusugin ka ng pagmamahal, ang hanap ko'y ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin, pininig ng langit ng aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating, di ka na mawala sa akin. Ikaw ang sagot, ikaw ang sagot, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot sa dalangin. Oh yeah. Mary babe, mega love shoutout sa'yo. Mega love shoutout sa'yo, Mary babe. Mary Babe's vlog, mega love shoutout. DJ Boom Boom, the best na, mapasaot ka ba?
Boom Boom. DJ Boom Boom. Idol. This is Team Rocket. DJ Boom Boom on the mix. Feel the music of Ilo Beats Club DJ. Ilo Beats Club.
Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka pa. This is Team Rocket. Feel the music of Iloilo Beats Club DJs. This is the mix of DJ Boom Boom. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na, mapasaot ka ba? Ang iba sinigustuhan, ining kahap-kahap basig tigangan, kay di na maantos hiningat iyan, ang damo nga karo kaya ka. Mahal nga tuba, mahal nga malangit, lubos na bumugod, diri makalit. Agaw tubig, baga igulan kapain, nalangoy na bunbol, dirigot napit, padis at pakising malinaga, ismag pirik nung mag-aga, iyang makilod ng pikada, ilisan ulan hunya hugada. Paderbutang iba, gustuhan, ining tahap-tahap basta
karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. Upaya iton, imo pagpalakap. Matintaw na tubig, baga ikulan kapatid. Maraming hapon, all, dirigod natin. Padis maras ang nasumsuman, yan hindi isog katulpukan. Labis na tudlat sa bawang, igsugudan karo kaya ka. Aberbutang iba, higustuhan, inintahap-tahap basi, ikanan. Kay di na maantos, hilingat iyan, handa mo nga karo kaya ka. Tagay na bangkero, tagay na ayaw palipat. Upaya iton, imo pagpalakad, pag-igmat, yan ayaw pahuway. Dancing with the beat with DJ Boom Boom Records. This is Team Rocket. DJ Boom Boom Idol. Iloilo Beats Club. This is Tobias Fournier Beats Club. Outlet ticket. Alabira, was.
sa ulo ibutang. Ibutang sa lawas para sa diskuhan, alawas-was. Basta DJ Boom Boom, the best. The best na mapasaot ka pa. DJ Boom Boom, idol. This is the mix of DJ Boom Boom. Bomba, Birada, Public May Dance. Saot ka manyan, basi ka sandag, magwaswas saot kay mo si DJ Boom Boom, idol.
Boom Remix. Iloilo Beats Club. DJ Bobo Idol. This is Team Rocket.